Good morning guys. Welcome ulit dito sa aking TV. Ayan. Mag-video na naman ako. Unsa na manang? Unsa na manang? Unsa na? Ayan, show ko lang sa inyo ang update sa merkado na ginagawa. Ayan. Gilabat na nila agianan para way maka sud nga makaaging truck. Parang kalungog-ngog. Oh. Atay mo sa to, kuan. Tuwa lagi kay manghatag ko to silahan, sugat ta siya. Tuwa lagi dato. Di ba? Bayan mo. Ato, kusyo eh. Ipili na sukle. Oh. Para, dapat ko ba kay mga to silahan? Napa? Ato. Kuan. Sa kilo na. Ito, kapote. Ay na maligja og kuan. Kanang ay awan o tilapia. Mao na yung portahan. Makagi dig truck. Ha? Kani? Pasada? Ato dito taman ato. Dato dito manggod ato agi sapod. Kamo po mo. Enjo pong kontraktor anak mo simento. Makaagi-agi de gyapon ko ari. Naman de po yung mga tindahan gud na mao nang kuan. Ha? Mga truck na pag-istin na pag-ion amo ang equipment ni gobyerno. Dito katong portahan adto na po Napoy ngani. Equipment tras gobyerno kanang mga kuan, mga pasahiroan. Ito na mga pasahiroan di na kana mga Butangan di po nagsira. tao rin kagi na makapamalit diri kutan. Okay. Aritas merkado. Ayan, nagdagway sa merkado. Guba na. Mahaw. Mamahaw ta. Bijig mamansi. Mamahaw ta. Okay sama din na. Video kita na. Bila may adlaw na video. Ragang videohon ka nagkaon. Mo apply ko na. Mamahaw ta mga friend, wa jud ko gipansin. Okay. Kanang pila may sildo na kada adlaw nga na. Wa man si sweldo. Magpasweldo de ka. Tapos na punan ni motor suka kaingon na pud ni ay
Cesar Montano na rin kuhan. Cesar Montano, deka. Di ba day Sylvester Stallone? Okay. Cesar Montano. Nagkuagungit, oy. Biyag. Biyag. Business ka ba rin? Bernice Deron. Okay, maju na kaya lang butang agianan ba? Ado. Di man po diri ka makaagi ana nung kire. Ha. Uli na ko kay way nagbantay itong tindahan. Mauna diha. Coba deh. Hah? Tawas? Nggak jamu? Doon na signal? Hah? Signal? Video call. Wah, video ra ba eh. Wak pa. Ayun po guys. Ang update sa merkado. Nag-umpisa nang gawin ang merkado. Yun na lang po for today. Ang maisishare ko sa inyo. Shout out muna ako kay Rebags, the undying fan, and kanyang Rebecca Paslote, Maripi Ocular, Bruna Brunner sa Germany, Maripi Ocular sa Las Vegas, o si Armin Bonner in Germany, at sa iba pang mga nanonood ng aking mga video, si mga Kama friends, ayan, sino pa, at kung gusto ng shout out, mag-comments lang kayo sa baba. Salamat sa panunood ng aking mga videos. Maraming salamat po. Kahit konti lang kayo, at least meron. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin, kung kayo'y makapanood ng aking mga videos, subscribe na lang po. Hindi na pala dito dumadaan yung mga truck. Kasi gilabat na bitaw. Ayan. Hindi na. Lalo na talaga itong mamingaw, itong dapitan ito. Ano lang, government unit lang pala ang dadaan dyan sa mga pultahan, at saka yung mga tao na bibili ng pangulam dyan. Pangulam dyan sa baba. Ayan. Maraming salamat sa inyo sa panunod ng mga videos ko. Bye-bye everyone!